malalapit po dyan, free health consultation po kayo dyan. Sa CMD Center in Labo at Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet. Pero yan, eto, may upcoming event tayo. Upcoming event tayo ngayong July 14. Invite ko po mga CMD members and users. Join kayo sa aming gagawin na regional convention that will be on July 14. 9 a.m. Casablanca Convention Center, Peñaranda Street, Legazpi City. We will be celebrating HCIB's 20 years in health and wellness industry dito sa Pilipinas. At in 20 years ng ating company, marami nang natulungan, kaya madalas sabihin ko, with our products, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save natin sa operasyon. At patuloy kami sa mission na to. So, kita-kits po tayo July 14, 9 a.m. Casablanca Convention Center, dito po sa Legazpi City. O darating yung mga taga Sorsogon, yung taga Catanduanes, taga Masbate, taga Camarines Sur, also from Cam Norte. Opo, darating po sila para mag-join sa ating event. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang, bili lang kayo ng isang 65 ml HCI CMD retail price 1,200. Bawat isa nun, may libre na kayong ticket. Opo, raffle ticket po yun. Para sa isang tao, may door gift kayo, may buffet lunch, and pwede kayo manalo ng may paraffle syempre tayo. And of course, may promo. Yung on the day promo na ibababa ng company, alam ko na yun, pwede kayo maghanda doon, makabili ng promo, 65 ml CMD, CBF, at ang ating CI juice, at yung ating NAB peptide, yung bago nating product, naka-promo yan on July 14 during the event. So, take advantage po. At syempre, may bisita tayong doktor from Baguio City, and ang ating general manager na galing pa sa Metro Manila ay magiging bisita natin yan. Take advantage po, ha? Bawat isang mag-a-attend, isang ticket po ang kailangan, ha? Kailangan magawa nyo na. Actually, inano natin na pwede nyo, dapat ma-avail nyo na yung ticket nyo ng July 10, pero in-extend natin hanggang July 11. Final na po yan, July 11, because kailangan na natin mag-final doon sa Casablanca Convention Center. Ilan talaga yung mag-a-attend. Hindi kasi ito pwede yung darating na lang kayo na kahit wala kayong ticket. So, dapat alam na natin kung ilan ang reservation. Kasi, siyempre, medyo mahal ang babayaran natin doon. Kailangan sakto. Na pag sinabi kong 200, yan, 200, di ba? So, first come, first serve. Limitado lang po. Limitado lang yung ating i-accommodate. So, dapat alam na kaagad natin sino yung mga darating na mag-attend dito sa regional convention na to. Okay? Take advantage po. And of course, sa mga taga Masbate, magkakaroon kayo ng health orientation and health consultation at the same time. Diretso yan. July 19, mga taga Masbate. Friday po yan. Mulang 8 o'clock in the morning hanggang 5 p.m. Darating yung support dyan from Legazpi to support yung center dyan sa Masbate. Doon mismo gagawin sa CMD Center in Masbate sa harapan ng Banco de Oro. Sentro yan ng Masbate. Hello kay Ma'am Michelle Biascas and Ma'am Nika Aicardo. Okay? Ma'am Nika, baka gusto mong magsabay. Kasi dito sa gagawin po na regional convention, member or non-member, kahit user ka lang, pwede kang sumabay para mas marami kayong matutunan. And of course, especially for people na gusto gawin ng negosyo ni Health Code, the best talaga ay maka-attend po kayo. Tandaan, hanggang 150 lang po yung pinapaubos natin na ticket. First come, first serve po tayo. Diba? Okay, so kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline.
I-text lang idahad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Idahad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939-9040717 at yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol magpadala ng message. Okay, kung may mga latest laboratory result, pwede nyong picturean at send nyo sa CMD Bicol or dalhin nyo sa pagpunta nyo sa CMD Center. Okay? So again, kung may tanong, ito yung aking text hotline, 0939-9040717. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product, nako, from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating HCI Power Trio. Pag sinabi naman na Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating cell Bio Juice. Tried and tested na po yan. And of course, for people na nahirapan magdumi, ang dami na niyan. Hindi na regular magdumi. Alam nyo, kung hindi kayo regular magdumi, that can lead to a lot of health problems. O gusto niya ron magkaroon ng colon cancer. Pag hindi kayo regular magdumi, pwedeng tumaas ang BP, ang blood sugar, ang uric acid, ang cholesterol, hindi ka na makatulog ng maayos, maging iritado ka, o di ba? Yun lang, kailangan talagang ma-check natin kung regular pa ba ang pagdumi, di ba? If not kasi, ano yan, teka muna, painom lang ng tubig, ha? Kasi kanina pa tayo nagsasalita. Oo. Anyway, ano man po ang inyong mga health problems, visit CMD Center. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. In my 20 years dito sa mission na to, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save natin sa operasyon. Okay, hello kay Ma'am Elsie Bulawan. Yung may mga health problems, kahit na may mga iniinom kayong gamot, feel free na maka-connect kayo sa amin. Dahil goal natin, kayo ay ma-rejuvenate na katulad ko, na dati puro sakit, salamat sa Diyos, wala nang sakit ngayon, na-rejuvenate. Ibig sabihin, wala na akong iniinom na synthetic drugs. O, di ba? Eto, for the meantime muna, isang magandang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating product. Pakinggan po muna natin. Okay, meron po dito, nandito kami ngayon sa Daet, Camarines Norte para sa aming Health and Wellness Seminar. Meron dito na magandang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Madam, pangalan, edad, taga saan po kayo? Ako po si Sinaida Castillo, Purok 2, Barangay Binanuan, Talisay, Camarines Norte. Edad po? 75 po. Ano yung naging health problem mo po, madam? Nung una po, isang buwan akong nakikinig sa Boom Radio. Naririnig ko itong CMD. Tapos, isang buwan po ako nag-observe. Marami akong narinig na mga patotoo. So, naniwala ko, kaya napunta ako sa opisina ng CMD. Mula nung September, 1 year na din ngayon na nagtitake ako ng CMD. Tuloy-tuloy lang po yun. Ano yung mga health problem, ma'am, natulungan sa iyo? Nung una po, sabi ko parang sumasakit yung tuhod ko. Tapos nung nakalimutan ko lang yung pizza, basta September yun, pumunta ako sa CMD sa opisina ng Afterlands. Tapos pag bago kumain ng hapunan, bago mag 6:20, alas 6, uminom na ako ng produkto ng CMD. Pagdating po ng alas 10 ng gabi, nakatulog na ako. Pag CR ko ng alas 10, nawala na yung masakit ko sa tuhod. Mula tuhod hanggang paa. And then, mga ilang araw, pag nakatayo akong matagal, namamaga yung paa ko. Paa hanggang patas ng binti. Nawala din yun. Pagkatapos, nawala din yung nasakit ko sa likod, kaliwat kanan, balakang, kaliwat kanan. Nalis lahat yun. Pagkatapos, yung
yung varicose kong malalaki sa ibaba ng hita ko at saka sa binti ko na malaking varicose pag ako matagal nakatayo. Nawala din lahat yun. At saka lumakas yung buong katawan ko mula noon, September hanggang ngayon, 1 year na. Magandang pakiramdam ko at saka lumakas ang katawan ko. Kumusta po ang tulog, Mami? Yung tulog ko nung una, mga 6 na oras lang, pero ngayon, nakakawalong oras ako hanggang mahigit-higit 8 oras. Hindi ka pa nag-high blood ba? Mula po noong mga January yun, tinigil ko na yung mga synthetic drug ko. Mula noon, January hanggang ngayon, wala na yun. Hindi na ako umiinom ng sa high blood. Hindi na rin ako umiinom ng yung itong atorvastatin. Marami, naging 6 na klase po yung gamot ko. Walang nangyayari. Lalong dumami nung una, 2 lang. Naging 6. Nung ito ng CMD, wala na yun. Nung January, inalis ko na lahat yun. CMD product na lang ang ginagamit ko hanggang ngayon. Mami, CMD lang ba? O how about yung ibang product kung umiinom ka rin? Yun na, yung tatlong yan, yung Power 3 talaga. Power Trio talaga. Iniinom ko lahat yun hanggang ngayon. Nakatry ka ng CR juice? Ay, siya naman, siya din yun. Mula noon hanggang ngayon, kasama Oo. yung So, bali 1 year na. 1 year na ngayong September. Oo, grabe. Mga sa tingin mo, na-rejuvenate ka talaga or... Lahat-lahat. Oy, very good. Oo. Anong message na masabi mo sa Ang masasabi ko po sa sino man nakakarinig, ay wag na po kayong mag-atubili. Pumunta na kayo dito sa CMD na office para kung may nararamdaman kayong mga sakit, gagaling din kayo katulad ko. Yan. Kasi mga synthetic drug, hindi talaga gagaling lalong dumadami yung sakit. Oo. Pangalan uli, Mami? Sinaida Hernandez Castillo, Taga Purok saan? 2, Barangay Binanuan, Talisay, Camarines Norte. Ayan. Kaya naman pala, nakailang attend ka na. Marami na. Marami na. Maganda baga, nauulit-ulit para nare-retain, di ba, Mami? Yan, parang may nararamdaman ako hindi maganda. Yan, dinadagdagan ko yung yung CMD Ionic Mineral, ginagawa ko ng mga 40. Tapos 10 CBF. CBF. Tapos inom din ako ng juice. Okay. Ganun lang. Salamat, Mami. Oo. Di ba? Imagine, 6 na klaseng gamot iniinom araw-araw. Pero ang sakit niya nandyan pa rin. O, di ba? Yeah, madalas sabihin ng iyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? Hello kay Ma'am Michelle Biescas and Ma'am Marites Badion. Okay. Oo. Unahin ko lang banggitin sa inyo ha, dyan sa area ng Catbalogan, kasi naririnig din tayo sa Catbalogan, Samar. Paghanap nyo ng CMD natin, second floor Del Rosario, hanapin lang sa 5391, second floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City. Nasa taas tayo ng St. Therese Family Drugstore. Open po yan Saturday hanggang Tuesday. Opo, 8 a.m. to 5 p.m. And of course, dyan sa Tacloban, ito yung CMD Center in Tacloban. Hanapin lang. Yung basta hanapin yung tatak na CMD. Charlie Mary David. O, diba? Malaki yan na titik. Opo, Santo Niño Street, Barangay 24, Tacloban City. Malapit sa Doctors Terminal. Harap ng ay, wala na pala to dyan, Arking Master Shop. Basta malapit sa Doctors Terminal. Oo, open naman dyan Monday to Saturday, 9 a.m. to 5 p.m. Okay? Kung may tanong, ito yung aking text hotline. Text lang edad karamdaman. At kung mga taga saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Oo, para doon sa iba natin ng mga CMD centers and active distributors, pakinggan na lang po natin. Okay, para sa pangangailangan nyo ng aming mga products, bumisita lang sa CMD Centers in Camarines Norte, CMD Office at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church, CMD Office at
Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. CMD Santo at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Josel's Garden. Sa corner, Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Capalonga. Sa Farmasya ni Kiana, Centro Pinsons, in front Municipal Hall. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Sa Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. CJ Pharmacy, Matacong, San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital, Barangay Talobatib. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batobalani, Paracale. Ma'am Lilian Salen, alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Batobalani. Jolito Limpot, Purok 6, Lara, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Camarines Norte. Susan Correa Abais, Rusans Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Camarines Norte, hanapin lang ang mga CMD Center at 36A Barley Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dorchway Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap, JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawo, Dragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Ma'am Julie Daluna, Barangay Maysuran, Karamoran, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, si Amdesaki Center, San Pedro, Vera Catanduanes. Sa NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, near Power Zone Gasoline Station. Sa Masbate, CMD Office at second floor, Sia Sampaga Building 3-1 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Ma'am Aida Amor Sarillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jenilyn Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. Mr. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel, General Merchandise and Construction Supply Centro, Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204, ACM Building, Corner, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rosemary Haji, sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon. Sa JNC Store, care of Ma'am Cheryl Lozano Apuli, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. TGP Pharmacy sa Magallanes, Sorsogon. Diyan sa Butika sa Buitison Street, Magallanes, Sorsogon. CMD Center at Adobe's Kasiguran, in front of Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irosin, Sorsogon. So First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building, Atap,
7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo sa Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CM Risaki Center at AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7. Poblacion, Bakakay. At CM Center at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay, at Top DM Mixers Paint Center. Jeremias Balia at Yaris Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo, Albay. Kapitan Samson Bartumen, Napunan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. At sa 2nd District of Albay, syempre yung aking center, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Berdin, Purok 1A, Galicia, Raporapo, Albay. Errol Asuncion, Erson Stores, Centro, Raporapo. Emilia Lianeta, Mancao, Raporapo. Rafael Esquilador, Borok-Borokan, Raporapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Raporapo. Toy Dahak, Toy Gen General Merchandise, Purok 3 Itba, Manito, Albay. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawo, Daraga, Albay. Joda Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1 EMS Bayo, Legazpi. Ma'am Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Rowena Marfil, Noah Marfil Grocery and at Market Site, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Site Commercial, Market Site, Daraga. Delis Beauty Parlor, back of Daraga Market. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. CMD Office at 2nd floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Sa Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Raporapo. Calios Bakery, in front, Barangay Hall ng Humapon, Legazpi. Ma'am Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawahan East, Legazpi City. Ayan, dagdag natin. Dasadas Cable Store, Purok 2, Itba, Manito. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Raporapo. Oo, yan po mga dagdag natin. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawahan East, Legazpi City. O, i-request ko doon sa mga, especially yung mga ina-announce ko na mga retailer, dapat maka-attend kayo sa gagawin natin na regional convention dito sa Legazpi City. July 14, Casablanca Convention Center. Oo. Peñaranda Street, Legazpi City yan. Okay, sa 3rd District of Albay, ito yung ating retailer dyan. Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. CMB Office, sa 2nd floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. At may CMB Center tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. Andiyan din po si Florentina Palacio and Ma'am Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan, Albay. Okay? Ulitin ko lang sa inyong lahat na please attend. Ang gagawin natin na regional convention. Opo, para maka-attend kayo dito, bili lang kayo ng isang 65 ml CMD 1,200 retail price. Opo. May door gift kayo, may raffle ticket, may lunch, syempre buffet lunch, assisted buffet daw, sabi sa Casablanca. And of course,
pwede kayo mag-avail ng ating promo. Ang promo natin na products on the day promo, 65 ml, CMD, CBF, yung ating CR juice, ang ating peptide, nabubulol pa tayo doon kasi bagong product yon, ay magiging 3+1 po yan sa inyo. Hello kay Isidro Samudio is watching, okay? Sa lahat ng mga nakikinig, especially syempre yung mga nasa Facebook, at kung may mga kamag-anak kayo na may mga health problems, naku, pwede niyong gamitin ang Facebook Live na to, i-share ninyo sa kanila. Dahil ano man po ang kanilang mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio, the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio-Juice. Yung mga hindi na nakakadumi ng maayos, ha? Meron tayong pang-detox CR Juice. Magsi-CR ka talaga hanggang sa ma-regulate ang inyong mga bowel movement. Very important talaga yung araw-araw. Kung anong kinain ngayon, goodbye na bukas. Pag di mo na ilabas, that is toxic to the body, na re-reabsorb ng system. Kaya marami ang may colon cancer ngayon. Tandaan, pag hindi kayo regular magdumi, maraming susunod na mga sakit-sakit nyo. Tataas ang BP, ang blood sugar, ang uric acid, maapektuhan yung puso ninyo, yung tulog ninyo, magkakaroon kayo ng mga masasakit sa katawan. O, di ba? Yun pala, hindi nakakabawas ng maayos. Kulang sa tubig, kulang sa tulog, o di ba? We need to check and correct your lifestyle kasi tandaan po natin, ang sakit ng tao, 20% genetic, 80% lifestyle. Whatever your health situations now can be the result of your lifestyle 5 to 20 years ago. Ako talaga, tinamaan ako dyan. 15 years, ang dami kong mali. Kaya baga madalas sabihin ko, nung 20 years ago, when I was 43, feeling ko I was on my 60s already. And this product na sinishare ko sa inyo, this is an answered prayer sa family. Na-rejuvenate po kami. Lalo ako, di ba? Kung 20 years ago, feeling ko 60 years old, now I'm 64. Hindi ko na nararamdaman na ako ay senior citizen. Nasa mga mahilig magkape na katulad ko, yan. Kung ang iniinom yung kape ay acidic, nako, palitan nyo na. Ng ating HCI coffee. Alkaline po ito. Dahil pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. O, lahat na may sakit acidic kayo. Maraming aray sa katawan. Organ failure. Madalas ka magkaroon ng mga infection. Ubo, lagnat, sipon, UTI, tonsillitis, o ano pa. Opo, tandaan, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells, mabubuhay sa inyong katawan dahil kayo ay acidic. Maraming may cancer ngayon. And cancer is the second cause of death ngayon sa buong Pilipinas. And that's around the world. Napakababata pa ngayon ng may mga cancer. Opo, oo. Ang tandaan, meron tayong 3 product yan, CMD, CBF, Cell Bio-Juice, lahat po yan ay alkaline. Contra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampagana, pampaganda, pampagwapo, o pampatalino, pampahaba ng buhay. Andyan na. At pwede nyo rin, pag member kayo sa amin, pwede nyo gawin ang negosyo ni Health Code International. Hello kay Ma'am Mayat Adina. Yan, ubos yung ating oras. Maraming salamat. Sana po ay matugunan ang aming mission to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat. Inyong napakinggan ang programang CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Makinig po tayo muli sa susunod nating pagsasama-sama. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.
Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sakit ng ulo dahil sa gutom? Don't worry. Pwede ang Biogesic kahit walang laman ng tiyan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kitang mga Bicolano, uragon! Sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa.
I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Mga seniors, sa sakit ng ulo o lagnat, dapat dun sa maingat sa inyo. Biogesic na. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot